guys, kumusta kayong lahat guys? Ayun, ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano ko hugasan yung mga prutas na nabibili namin. Ayun, hugasan ko muna siya, tapos patutuyuin bago ko ilagay sa ref. Ayun, yung sink, malinis na, nilinisan ko na yung sink. Nilagyan ko na siya ng bleach. Ayun, kinuskus ko siya. Ayun. Ito yung strainer ko para sa grapes. Ayan. Yung kiwi, mamaya na lang yung kiwi. Yung ano, cucumber. Yung lemon, mamaya. Guys, naglalagay ako ng towel dyan. Ayun, dyan ko sila patutuyuin. Ayun, pahanginan ko sila para tumuyo. Wait. Guys, yung kiwi naman guys, hinugasan ko din ito bago ko siya isilid sa ref. Inaalis ko yung parang ano ba yun yun? Ay, yung brown, yung parang ano ba yun? Yung kabok. So yung lemon, hinugasan ko din yan, tapos nilalagay sa ref. Tingnan ko bakit nilalagyan nila ng lahat nilalagyan nila ng sticker kahit nasa package na. Nilalagyan pa rin ng sticker, yung kiwi, yung lemon. Isa-isahin ko talaga ito siyang hugasan. Bago ko siya ipilit sa ref, pinapatuyo ko muna at in dry talaga. Ay, ipilit ko siya sa ref. Ayun guys, gumagamit ako ng sponge.
Tapos kinukuskus ko yung yung brown sa kiwi. Ayun. Yan, ginagawa ko yan siya. Tapos pinapatuyo at ilalagay sa ref. Kasi pag nagbabalat ako, ayaw ko yung yung brown ba na parang alikabok. Kasi pag kasi nagbabalat ako nito, hindi ko na hinuhugasan. Ayun, kinakain ko na. Matrabaho ito guys, sabi ng asawa ko. Inaaksaya ko daw yung oras ko. Sabi ko, bahala ka na dyan. Hayaan mo ako at ako na may nag-i-enjoy, naglilinis nito. Kasi gusto ko kasi yung mga prutas, tapos yung vegetable like yung yung kamatis. Pag bumibili kami ng kamatis, ng cucumber, hinuhugasan ko before ko ilalagay sa ref. Yan. Okay. Tuyuin ko yan sila. Ayan guys, ito naman yung cucumber ko. Ayan, hugasan ko din ko siya. Tutuyuin bago ko ilalagay sa ref. Ayan, ilagay ko dyan. Ayan guys, ayun. Natapos ko na silang hugasan, yung mini cucumbers, yung kiwi, yung lemon, yung avocado, yung peach, pear, yung apple, grape, tsaka yung mandarin. Ayun, patutuyuin ko yan sila lahat dyan. Tapos mamaya pagka-uwi ko galing sa trabaho, ayan, magda-dry na to siya. Tapos isisilid ko na to siya sa ref. Ayun, hayaan ko lang to siya dito. Ayun, gusto ko kasi guys, malinis yung prutas tsaka yung iba kong vegetable na ilalagay sa sa ref. Para pag gusto kong kumain, gustong gumamit ng limbawa nitong cucumber, ayun, malinis na siya, hihiwain na lang. Ayun. Thank you for watching guys. Thank you so much. God bless us all. Okay.